Manong Nemi. Umayag ken ka asumangpay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, at kidaw itiragsak ken linlingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas, intabuyaen dagiti naalas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumnge ka nagsurat iti da ito yung programa. Apakay tampukan kadagiti pagkastritaan ti biyag kinayat ang napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa ang pakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biyag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biyag. Dear Manong Nemi, Sagudahin nga rin ti surat, ti pagsalitaan, ni paghayam tayo nga amparo. Dear Manong Nemi, may sahak nga maestra Manong Nemi iti elementary teacher. When grade 6 ti surok manong. Maestra de di lula ken maestra de di mama. When Manong Nemi. Nabayaga ko na mga sursuro sa manon nga tawan. Apamang nga naggraduara ket nakastrike nga dagos iti na ito yung elementary school. Kakaisuna nga elementary school Manong Nemi iti dapar na ti daya nga paset iti idi. Nadaanak mo ti asawa Manong Nemi. May sama ti suna nga mo obisina iti munisipyo mi iti auditor's office. Nanumulayang Manong Nemi ti ilimi ang adumaten iti naasenso ti kasasaad na naruna ka iti professionals kan kastamat na iti abroad iti asawa da. Ibangan na tilaod Manong Nemi dagiti barangay nga mga sakup kadagiti iti baybay ket mangalap da. Irinto dagiti barangay Manong Nemi mga sakup iti kataltalunan ken kababantayan ket siyempre manalon da. Kadayaan nga paset Manong Nemi iti elementary school ti pagngisusurwa. Magmagna nga mapamangisur, magmagna kami nga maestra. Taas dagmet laeng Manong, malaksid kadagiti aggapo iti adayo nga barangay kanaglukan da. Adumetan Manong Nemi dagiti magpakpakumusta kanyak, o may mangsasarong kanyak nga napaggraduar kon ti elementarya, nagraduar dan ti high school, ken nagraduar ti college, nga agnanaed dan ti sabali nga lugar, na professional dametten. Pagyamyamanak at umaydak bakasyon dito lugar mi Manong Nemi ket umaydak mo sa sarungkaran. Mamparing kunada awag da mampay amparo tinagan ito. Sa noon Manong Nemi tinagan ti asawak may isang auditor mga obisina iti auditor's office iti ilimi ti munisipyo mi. Talumet dagiti anak mi Manong Nemi. Napagraduar min ti maysa. Irin to tada palang iti college sa Manila, syudad. Iti duwapay nga agpasbasa. Bale, talukam lang Manong Nemi nga darito balay. Ti asawak, ti inauna, ken siyak Manong Nemi. Nung hasta, ngarugi akon ti mangisuro, siyempre, kita no at absent, rugik, amang rugi ti apelyado, letter A, ag-check iti attendance Manong Nemi. Nasingpet dagiti isurok gabuta. Amuda nga istriktoa. Once kanta kamali. Ungit. Jakmat kitagbabaot Manong. Ungtak bagbagaak.
Jak pepulos ng baot. Ngem, kunada kanyak manong naming nga natadam kanot kusilap ko. Kasla na tay umunag. Kas maestra nga maestra manong nami, ibilang ko ida nga anak ko, dugiti pupils ko. Natumadumat manong nami ti klase da. Siyempre, ada nalaing, kalaingan, sumarsarno, ada madatay gagangay laing tilaing na. Yan, at least, makapasada amin manong nami. Ada natay sobrat kinadayaw na. Orenal pas lang aro din ti good morning ma'am, good morning ma'am. Ada matigatay managirregalo. Nanaro na kini amboy manong nami. Anawag penokwa. Ang ipapilit naman. No ada bunga, ti prutas da, nga mula, ikan na. Kasi ti may isang aldaw manong nami, medyo naladaw iso. Naladaw ka, amboy. Sorry ma'am. Abay na takaladaw. Tinulungan pa lang amin ni tatang nagmula iti mani. Wen ma'am. Isa medyo naladawak ma'am. Wen kaya ma'am. Para kang ka. Talong na medyo manggapon nga agloom nga atis. Paborito ti atis. Amok ma'am. Oh, thank you Gloktak manong name iti bag ko nakalangak ti kwarta. Ma'am, saan? No. Saan? Masapol nga bayadak. Regalo ko ma'am. Saan mat nga birthday? Di nga may nas ka nga bayadak, class? Yes ma'am. Ang mga nibagamin no nga paborito ni Amboy. Nasaan no mga bayadan? Awatan naman manong. Naadoonay ma'am. Sige. Kapilang urnungin. Tapno gumatangat tumatan. Di baro nga arawatan. Diyak pinakita nga ng isibro ka. Saan naskin nga gumatang at arawatak ma'am? Saan? No, ada maala ni tatang nga nagalusan da di karuba mi. Ananusak? Dito sapatos mo, nabayagan. But sa pagindi. Ma'am, but sapatos ni Amboy. Shh, quiet. Mabalim pa lang ma'am. Tinakupan ni tatang ko. Abay, narikat lang o din ay at biyag yun ha. Uri na saan nga mabaling katakupan pa lang. Basta lang may remedyo pa lang, ma'am. Tiko na, ma'am. Imutan ni Amboy ti bagbagi na. Sampay nga bilmirian na. Quiet. Di kayo magibiyang. Aling kagtugaw nga natin. Thank you, ma'am. Sige. Tarugyan na tagklasin. Samat nga paudi manong name recitation ni Amboy. Nga matadatay problema manong name nga diya ka mo no apa yung sot-sotilid na. No man na nagreklamo manong name. Ma'am, apa yung Sonia? Ni Amboy. Apa yung ma? Apa ni Amboy? It's man na. Agad kas na ka siguro. Tsaka yun. Purda. Nakurapay da. Saan nga na pinasarwatan na. Kanahin nga. Adaman sana kada but pet sapatos na. Samo ko ng tikas taso niya. Ha? No, isman na ka. Isman met. Ma'am, karas ngamin ni Amboy ni Sonia. Shh, quiet. Oh, bagan ano. Hindi mo ko na yung tikas ta. Mga ano da kayo katuluyan. Ay, pagbangawan, agpagpakitak lagi ng balasang, ma'am. Nisod to nagbaling asawag ni Amboy. Pa-check. Hanalagid makaradwar ti college na ito. Galat high school. Paapay ko naman tikas ta. Kalapaw lang di balay da. Magkital-talon lang tatang na. Samo ko ng tikas ta, anak. Didi amo nun. Ito mapasamag ti basangwanan nga aldaw. Diya ka mo tamaguston met manong name ni Amboy nga sutilen. Tano kasta nga agreses da. Sipsiputak no ka na Amboy. Sonya. Apa ba nan? Nan bagam? Ito no, maminsan si kantumat ikak ti atis ha. Ay, jak kayat ti atis. Ano nga ti kayat mo? Ano man ti kayat ko? Kaya di nag-ikan. Ito na ikan na. Awatik sa ko ibarsak. Ang bigyan kasi ti,
ugalim kanyak. Gabutisan ka kayat. Apa namin umusas di ka kanyak? Atay wanak. Sige, hindi mo kaya, di saan? Anong ka kuma? Hey. Naslaki la asukin pusa. Amboy, Sonia. Ma'am, susurunak man namin. Diyak lang rin kahit nga sidganak. Sidganak lang ta. Nakabimitas ti badok sa isuna. But-but pa sapatos na. Shh, dari kat agoy uyaw wakas tanak. Kat gagangay at awang ordigatang da. Siguro ada nga tamat igatang da ang kaya dapat kas tata. Agin inot na siguro. Ti amuyo ma'am, ti bagayo ka di ma'am talaga nga awan mabalindang yung gatang. Malaksid ka na giti prutas manong name edited nga ilaklako ni amboy kanyak ko na ilaklako at ang bayadang nga ron. Adabay na minsan manong name nga dabit-bit na timba na simbrag. Good morning ma'am. Medyo nasapa ka ita. Madam na malaeng. Mga ito di flag raising ceremony. Anata timba? At ka di ba mangitugot kayo timba? Hosment ti pagsibsibog tayo karagiti mula. Tadamat supply ti danong dito eh. Ma'am, dalag ken paltat. Nagkaras kami nga agsapa. Nagkaras ni tatang ko. Kapaniptok na. Talag, paltat. Kina naman, hoy. Talo, may isang paltat ma'am sa duwa nga dalag. Apo, paboritog na ito eh. Naroon na kinilakay ko. Tinuban na. Ituno na sa nanto tibnokan mo no, danuman din na pudot. Sa nanto kamatis, sili, asin. Naimas. Manubayad na nga eh. Libre ma'am. Saan ka mabalik? Basta bayada. Manong name dandanin malpas ti klase edita. Dandanin malpas na itangat tawain na. May sagsagana ti graduation manong name edita. Awan ni Amboy. Where's Amboy? Tinunod ko. Di mi amo, ma'am. Duwangaan daw. Manong naming awan. Class, into no malem, sino tumay sumurot kanya kang mapanmang sarong kar kini Amboy? Ni Sonia, ma'am. Ay, diyo kaya. Nabi ko siya. Awan di man kuyo kanya. Siya kon, ma'am. Siya pa'y, ma'am. O, sige. Talo tayo. Mapagpag natay mer kang kana di balay dahan. Naadayo ma'am, di pakaras ti turod. Apay napang kadyayan. Iso ti bagbaga na. Awang ganti karuban nga kaskolahan tayo. Kaskolahan nyo. Awan ma'am. Adayo ma'am di balay da. Ang imnas nga mamantay sumarungkar. So ang sapaan tayo ito dismisan nga ito masapa. Hintay ito pasyarin ni Amboy. Damo na pala yung tagabsan manong nini. When? Napanggam nga rod, manong naimik at medyo ada yung agpeso. Nagatidugahim ti pagpagnain ni Amboy. Aglasat kami pa yung manong naimik at nagiti tambak. Ito do damat manong naimin so tinutayan da. Kalapaw ng agpeso ah. E di makadanon kami manong naimik. Paunay ti pandugmin. Ma'am, dito yun pagpunas yun lang ityo. Kinuna manong naimin ni Mirna. May sakarag di si Muro. Awan samat tao ma'am. Kadagapaw to ya. Gagapo tayo. Sige. Apo, Amboy. Ada kami. Kadwami ni ma'am. Irin to ta. Itibandanan tamiyanan manong nemi ada agal alisto nga masasitig. May sa lakay. Ay, asin masapul yung hadi. Sika ka di tatang ni Amboy. Tara? Ay, uy, siya tatang na. Apay nga, duwangal daw saan nga may nagbasa. Siya timestarahan na tata. Tata, manong siguro. Nalakay nga mintilangak, ma'am. Gabutirigat. Gabutirigat nga agtalon, kada agtarakan tidingwen, kada agmulak. Masakit yan ako. Mabiglahin, ma'am, tayo lukot ko ti kalapawa. Ay, iti uneg, manong name medyo na ornos mo. Sumarek kayo, ma'am. Agtugaw kayo. Sansyahan nyo rin tugaw mi nga. Naramid itiratan. Isak lang tinangar-aramid ka na ito eh. Mano kayo nagkakabalay? Dududuakam lang, ma'am. Apay, ti asawam karod. Nasapa nga na ulila ni Amboy Tina. Iso nga dududuakam lang.
Saan ka nga maananod to? No, dati agtudot at pigsa. Uno agbagyo. No agbagyo, ma'am, kit ko. Umakakar kami kapag bakwit kami. Babang kami di barangay hall. Niamboy nga mabiglang ma'am. Ada ka data nga silid. Kakaiso na nga silid. Madamdama pa yung nung nemi imunan na rimuar ni Amboy. Ma'am, sorry. Intong bigat ko mga umayak. Tami John Mayatan, tibagik. Inasidgak man nung nemi sa ko dinalapadap timuging na. Ako madbara mo. Kapsutak lang, ma'am. Kat, agpartay kaya di manok ata, agkaldo ka. Uri nagkaldo nakapsutak lata. Manong, anong taga mo? Ang nakan ni tatang mo? Timyo. Manong Timyo? Ma'am. Abay nga sa mong ipadoktor. Awan tikastusin nyo? Ada ma'am, kaya naman pa lang. Pud nun sa amin, tigbagbaga di classmate na Amboy nga medyo imutan nyo tibagbagyo. Kung amin ma'am, agur-urnong kami para panag-high school na. Agur-urnong kami para ting panagbasa ng college. Ibo, nang serbita urnong nyo, nagsakit met. Okay, so na ma'am. Okay. Pagbasaan ng Duty College. Mapantos siya di siyudad na, ma'am. Mapagbasam to ito so na ti college. Mga asin na po Diyos, ma'am. Kasi na ti kalawat italtalo na. Basid lang, ma'am. Makitaltalo ka, makitaltalo na lang. Sa pasaray, agkalapak mat intawaig. Napialang nga, adama pang kuila ko. Nga pamataod ng ti kwarta. Nangartsi dayo. Dumating natin nga mulak, ma'am. Una ta pa sa rima, ilakwan na pa Amboy. Lalo ka di prutas. Nangruna no adama. Una, no, nalapsat ti maalak nga lamas. Kung ano ka na Amboy, kat irigalo na ken ka. So, bayadak. Jak bayadan. Uwan, ma'am. Kami amanak no kano, magtindi ti kwarta ta, mainayon ti ornong mi. Kala, agpaimbag ka, Amboy. Uwan, ma'am. Mga uminom ka ta dungan danom. Ha? Ken, kadun ti mangan. Agtumar ka. Ada mo lang tumarem? Ada, ma'am. Abe, sino kikitaem? Taltado di kita kaskulaam ngayon, may. Saan ngayon may ni Sonya, Amboy? Di na kayat. Ayabam mi kuma. Sonya man ito na nagipyo. So kumati kahit kong makita. ay, kas nakilaasogin po sa. Karas mo talaga ni Sonya. Nalaing, amunat pa sutil, ma'am. So nga, sutilik mo ta. Wana, tano siya not masutil, sutil din. Ma'am, kayo ti agmerienda. Kuna ni Mang Tim yung manong nemi. Ano ka mati? Itad mo ka merienda mi. Umuli akitin yung agkalog tayo. Tanda nyug sa dyan. Alakit, oret na sa papayo. Sige. Ikanda ti gatas, asukar. O saanin? Puro latang nyug. Kalog. Mabiglang nga man. Naalalisto manong naming imuli ni Mang Tim yung amo na pilyan ti kalog manong. Kat kasto ko na itaragsak na gini kakaduwak nga pipil ko kapata. Magustuhan dati kalong. Malaksi di dita manong nemi pinabalo na kami pa'y iti daludal. Gabutang adugayam di mula na nga aba manong nemi iti waing. Ma'am, magustuhan nyo siguro na ito yung daludal. Kayat ko Da kayo bing, mga ala kayo. Saan ma'am, nabudo na ito. Hangan nabudo na mo yung ano tuwan. Siyaklat na nga Roden. Magustak dito eh. Ikaw nga Roden. Amboy, tumbigat ha. Un ma'am, tumbigat. Palubos na po. Mailiwakon kinison niya eh. Talaga Nga nakakanuhot kayat. Agpagbagat ka nung nga malasang no si kantumit nakanot mangarim kang kuana. Manong nami maudin nga exam finals dan. Madaman exam da. Kalpasan na, malpas dan. Imbilin ko kada kwada. Class, ma'am,
Mangi isuret yung mampay ng karnayon. Nuanya ti kayo pagbalinan. Anya terapapi o pagbalinan ti masakbayan. What is your dream? My dream is to be a doctor, a nurse, midwife, una naman, engineer, doktor, attorney, nakalalisto damat manon na yung surat. Binasak, bagat kahit nagbaling ng doktor, nurse, businesswoman. Pero makita ka nakan nga. Amboy, ma'am, repabel mo. Madabak pa lang nga, pamplanon no, at ambisyon ko, ma'am. Nagkakatawa kita ka eskwelahan. Oh, stop! Ano nakakatawa? Ha? Awan ng ambisyon na, ma'am. Nakakatawa nga ambisyon na. Nakakatawa nga narapap na. Anyan doon kayo yung pagbalinan. Ito dakil kayon. Anyan doon alam nyo nga kurso no, dakit college. Hindi kayo kumamuan. Sakbay nga graduar kayo. Sakbay nga saan tayo nga kikita. No, saan ka sarungkaran. Amboy. Mamid lang, ma'am. Surat kon. Kabaybayag ka. Aba ba lang? Baga kahit natagbaling nga agriculturist, ma'am. Agtalon lang. Manong Nemi, idiyawat ng kanyak, binasak, nakikituta. Amboy? Ma'am? Isublikan ka. Abay, ma'am. Baliwam. Kaawanan ti oras tayo. Intong bigat. Baliwam nga submit. Baliwam data. Abay yung amin, ma'am. Anak di surat na, ma'am. Saan ko nang bagbaga, Manong Nemi? Ang mga noda nga katawaan da ni Amboy. Imagine met ngamin. Kaya't kunto tiagbalin nga siyak ti kababaknangan iti dayto nga ili. Maadaan iti mansyon, maadaan iti kukuha nga nalawa nga taltalon. Di ba? Sobra na yung ambisyon. Kababaknangan ka no, di dayto nga ili. Ito ta, kasla, jackpot yan nga, makapag-college to. Ngayon ko naman itatang naman ang Nemi. Nga gininot da ka no, tagur-urnong da. Para iti panagbasan to ni Amboy, palubos ti Apo. Iti kolehiyo sa Jai Ciudad. Karabian data ng aldaw manon Nemi. Iti mangmangan kami. Iti asawa kan ti inora ng anak mi nga ni June. Nagtrabaho man ang name ni June. Na-istorya aktibe panggap kini Amboy. Ambisyoso no kastahan eh. Dito ta si kamala ng istorya nga kalapaw laing ti handa nga iputputong iti sakaan ti turod. Nga basit met lang ti taltalunin ti amana. Pepeso pa nga but-but ti sapatos ni Amboy. Sa di mo pa nakita nga nangisibro. Ininto ni June kunana. Mama, papa. Anya tamuyo. Baga kasta talaga ti ambisyon na. Ang nga nalayog unang ambisyon deta. Kaya yung baga na ako mga kahit nandun tagbaling agriculturist. Sunto ti makangisuro ka lagi di manalon, tinapimpinas nga panagtalon. Napimpinas pa eh. Yung dyan ko na nga, isundot ka babaknangan iti dito nga ili, nga madanto iti mansyon, ken kalalawaan nga taltalon. Di na pa ginatang si bubukil nga ili, no basta. Ini nagraduaren man ng name ni kiti pupil ko, siyempre, malpasan ti programa. May sa umay sa digkan niya. Thank you, ma'am. Handa kang tumalipatan, ma'am. Apay. Tinapintas sa panangisurom. Napintas sa pundasyon mi para ti nagbasa mi ti high school. Good luck ka na kayo, ha? Ken, no that time yo, anyaman ti pagbalinan nyo, lumatong palyot arapaapyo. Alaakit baka hanak to pa yung agritiro. At ano 8 years, 8 years more. Upat nga taon iti high school. Upat nga taon, 1-5 iti college. Ubing to pa lang sana to pa agritiro. Ha? Amoy mat ijabalay. Amoy mat eskwela tayo. O, lagi pa inyo. No, kahit yun to ti get together, di okay? Wano, danto ang ayong reunion.
Nauti manong name ni Amboy may masideg. Ma'am, sorry. Tiyan niya. Jay, saan ko binalbaliwan na dyan insurat kong ambisyon ko. Saan mo binaliwan? Ngayon saan mo pa yan submit? Saan mo mat yan subli? At to pa lang, ma'am eh. Dito pa lang dediinted ko kayong ka. Mabaling ka ding awatin niyo, ma'am. Abi hindi mo kaya tayo balwaliwan. Isumat talaga na ito ambisyon ko, ma'am. Kaya mga ta, nga danunan dito ang ambisyon mo. Mga asin na po, Diyos mo. Sige, alait. Pakalaglagi pagkang ka. Siyak ni Amboy, hindi ko kanon pa ya, siyak ni Amboy, kayat kuntot, agbadin nga siyak ti kabawaknangan, iti deto nga ili, nga maadaan iti mansyon, kan siyak to ti kalalawaan iti taltalon. Good luck. Thank you, ma'am. Sabi ko mata, agkikita tayo tumanin. Manong na may naragsak ti mga isuro, gabuti patpatag ko da ito yung profesyon ko. Kada tawan, manong na may nga dagreduar nga isuro iti elementary. Iti ilimi. Ken mangsakup iti kadadayaan nga barangay iti ilimi manong. Hamad ka din aduunay manong nemi. Data 20, kaya 25 nga agreduar. At ang tumaba, nagbasa iti high school, makakaiso ng high school iti ili. Kung saan kita mapanda iti panagkakabisera iti probinsya. Iti madamdamag kumit manon nemi, mapandamat agbasa iti syudad ti Manila, kung saan iti syudad ti Baguio. Napardas manong name nga naglabas ti Panuwen. Aggraduarang nagpadpada manong name nagsaro nga naggraduar digiti duwa pay anak mi kini sanon. Nagasawa ni June kana dambukod na nga balay at bukod na pamilya. Si Maruno nga nakiasawa ni Irene manong name nga kakinteng na may saysuna nga nurse kad doktor tinagbaling nga asawa niya. Agenda ng padpada manong nemi iti Municipal Health Office. Kastamatan manong nemi ni Bunso nga ni Lily. Ay samit ang maestra kas kanya. Siyempre, iso tagtawid. Ang isusurumat manong nemi iti secondary school iti Ilimi. Kalbasan manong nemi, tupat nga tawen, naggraduaren ti high school, siguro, digiti batch ni Amboy. Iti namin saan nga gundaway, napanak tiyandaan manong. Wen. Duhan, bali innem nga tawen. Adan iti second year college, manong nemi, digiti batch ni Amboy, pampanunutag nga ron. Awang peti nagsubli ka da kwa, digiti manuna. Nga may si marong karakanya. Dede malasin ko manong nemi ni Mang Timyong nakatugaw at asang sangwen na nga timbakin dakila palanggana. At nagkukuripas ka lamas manong nemi. Mang Timyong, ay ma'am, amparo, ma'am paring. Lako yun gitoy. Uwan ma'am, nakalapam. Uwan ma'am, na medyo napagkasatak ti. Nangang sangat te palibtok ko ket ni ala may sakilo gumatak mga rod data medyo tatakkel ka da paltat dito pa dalag adada gusto nila kay ko ti dalag ng paltat sagba may sakilo ha kumusta ni Amboy abi saan ka makasungbat nga dagos awanin ni Amboy ma'am anong awanin natayin ni Amboy. Nimit ma'am, awanin dito lugar tayo ko na iti nagraduaran di high school.
napanin sa syudad, iti Manila. Diyos ko, kung naman dadangamin pa ng ibang mga awanan kat kasla. Awanan dito lugar tayo na amboy, ma'am. Adan sa Manila, iti ang agbasbasa. Kat, ori na sa nga marigatahan kay marigatan. Isungarod nga, agagatak nga agtalap. Kaya nagtarakan ti dingwen, tanaw, agsurat, kada kasapulan ti kwarta, ada maipawit ko ti bus. Kats ka nga awan di plano nga gasawa. Hindi ko mapalang, ma'am, no? Anda plano ka talaga. Kumustahan ang hindi kalapaw yo? Kasi pa lang. Abi nga do'y balbaliwan. Mabaliwan to siguro, ma'am, ito nung makapagturpos ni Amboy. Kaya nadatrabaho na. Doon nagpamilya. Basta. Dito bayad na. Mabit lang, ma'am, tasuplihan ka. Saan? Itulong-kulong ka na kayo. Thank you nga, ma'am. Nayunan tangar dalag. Dito inahayon ko ka ito. Alala na yun ang ngarot. Kaya talaga magustan ni sa nun dito dalag. No kaya ito, ma'am. Umay ko na kayo danon di balayo. Sanin. Narikabot no kanayon. Ano dapat manong naming hakalisto naglamas ti panawen kurakanyak ti asawak. Umuno na ka ang retire ng siya. Anong to tawon no ag-retire ka? Tawon na to 65. Sika ag-retire ka to 60. Ano ka din nga tawon? Anot kon kontang nga tawon? Mani po di na pupil ko ni Amboy. Abi ka sa mong malipatan ni Amboy. Nagkaasawa na kiti. Kabats na. Kahit pag kunaan, katuwin. Nakit-kitang matida. Nagkaasawa dan. Diyan mo, no? Natungpal da amin di kita ambisyon da. Diyan mo, baka no, ada nasapa ka nag-asawa. No? Sabi nga, hindi mo kontakin ni data ang ayan di reunion da. Uno saan kita, ti mismong eskwela ti mang isa ito reunion. Adikat mo ta? Ang mga no, di mo masasarakan ni Dan. Anong name sa gitlo ti anak, dagiti anak mi. Di kan siyam, dagiti apo ko, manong name kaya sa nun. Sagbay nga nagretiro ak manong name kaya di nga tawen apa nagretiro. And suggest manong name, dagiti pupil ko nga ag-field trip kam kano. Kahit nag-field trip tayo, papanan tayo. Sadyay Manila, sadyay Baguio, sadyay Tagaytay, sadyay... Saan, ma'am? Dito lang lugar tayo. Sus, field trip kami lang, dito man lugar tayo. Ngayon napintas, di pa panan tayo, ma'am. Ada ka din napintas nga, mabalin nga pagpasyaran, pilugar tayo. Alali, ma'am. Di ka man kami nagpaspasyar, ma'am. Baka no, aging kalakal ti eskwela, Jabalayo, uno saan kayo mapangkaditsandaan. Manong nimi, agpaiso ti ko na, ti mesa kadagiti pupil ko. Balay, eskwela, balay, tiyandaan, mamanupay ka din ang magitsanda man. Naangin nga rin makung ko na field trip, manong nimi, dito kalaengak, first honor ko, manong nimi, iti ng Urnos. Ano ti kontribusyon itong kalmaysa, natiruta mi, papang kami, kano iti munisipyo, iti plaza, papang kami iti baybay, at the beach resort, manong nemi, dito ilimi, sakam to kanumapan, iti bandanat daya, iti ayan, ti bantay, wano turod na. Dimdeng detang aldaw manong nemi kadada na arkila nga lukan mi. Duwa nga pangpasahero nga jeep manong. Munisipyo ti muna napanan mi manong nemi nagkurtosiklo kami kini Mayor.
Sakam nagpipicture, iti palasa, ti ili. Sana kam na pan iti beach resort, manong nemi, sadya kami nga nangaldaw. Kalpasan na, nagpadayan, manong nemi. Sinurot mi ti baybay nga nagpadaya. Sa dasiminaan mi nga dalan, manong nemi nga sementadong medyo nalawa. Class, papalan tayo. Iti kakaiso na nga mansion dito lugar tayo, ma'am. Mansion? Ada mansion dito eh. Ada pa nakalawlawa nga farm, ma'am. Nagpintas. Kaano pa yung ganda mansion? Ada, ma'am. Di kayamat kami rumrumwar. Una samat nga istoryaan kata kayo ni sir. Nila kayo. Isot akin aramin ka na ito napintas nga dalan, ma'am. Ando na gini turistang mo may toy. Nagpintas nga peso reto nga dalan. Kasla mo lang highway. Pintas, ma'am. Nakipintas kita mula, oh. Ang arod. Ano na kita nga mula nga dati igit ti kalasada. Ano na gana na? Mahaw gani? Ano, ma'am? Dadatek ko datang Gemelina. Dagat tay White Tree. Oh, Gemelina nga peso nga do. Abe, dampo lang ata kanya. Ada kas lugar tayo. The Giant Mansion, ma'am, oh. Nagsardinan ti Jeep manong name. Kaano pa nga balay kasto iwano mansion dito eh? Kukar ka dita mayor? Uno ada nagpatakdar dito ti pansyon ni gobernador? Uno ni congressman? Kinungkunak nga slak lobing inosente manong name. Ngayon nakadakdakkel manong name iti isurat. Ambrosio Mansion. Ambrosio. Ma'am, yaking ko kwa Ambrosio Arapaap Jr. Ni Amboy. Apek sakit kayo, ma'am. Ama mo yung kaditaking kukwa? May saka nagiti pupil ko. 18 years ago. 18 years ago. Ma'am, da dyan mati farm. Ganun, nakapimitas. Nga nakadado di kita nakapupok nga. Kasla Manila so. Nakarkaro pa ya. Amuda ka ding umay tayo. Amuda, ma'am. Mabit lang. Natanday yung mangilukat iti Dakila Gate. Baga urayan di Miriam datay dito nagtimansyon. Okay, agnati kayo ang picture ta dito neg. Sigurado nga mas strict na nga mansyon. Manong nemi, may sana lapsat nga babae iti simabad ka dati. Good afternoon, ma'am. Good afternoon, children. Sino ka? Dito ka di balasin, ma'am? Saan ako mamalasin? Kakit? Kamalasin. Ma'am, isot asawa taking kukwa ni Ma'am Sonia. Sonia de la Puente. Wan, ma'am. Sika na sustilan ni din ang boy? Nakamitlat nag-asawa, ma'am. Where's ang boy? Regina. Ma'am, umahin. Honey. Ang boy. Ma'am. Kumusta kayo, ma'am? Inarakop nak ni Amboy. Amboy. Isumit lagayam nga sa mo binaliwan. Insurat mo ng ambisyon mo. Talagang isot target mo. Ma'am, hindi adong rigat. Sakripisyo. Ken niya po Diyos. Tigang ngarunan una nga pagyamanak. Pagyamanan mi nga gasawa. Saan kami nga managpaspasyar. Saan nga makikarkarubat apno. Mapanak ko makidamag. Di mat isistoryan di asawak ti may panggagreto. Kaano pa na to eh? Dua pa lang katawan, ma'am. Kasano nga napataod mo ti kasto, anak?
Masak nga niya, idak basbasak, hindi probing ko ng trabaho. Umanimit ka diti, ipapauit ni tatang. Ngayon kinakahit ko pa lang. Ito na extra. Kasi nga napatahod mo? Nangabak ka ti sweepstake? Saan, ma'am? Nagtrabaho ka ti kumpanya. Nag-develop ka rin iti kasto yung lugar. Siya tinang yung plano. Siya tinang plano ka dito yung mansion. Siya tinang plano ka dito yung lugar. No kasano nga pimintas. Dito nga lugar, idi kata kapakiran nga slaunan yaman na. Inato hindi, ti kalapaw yun. Saan pa nga narakrak, ma'am? Gabuta, isupay lang ti magustuhan na pagyanan ni tatang ko. Adapalin tatang mo. Adapay lang. Sakop sa diyang paset. Nga nadamod nga kaabisitahan ni turista. Na palagda lang. Di siya matla tila nga na palagda. Na ikapat na pintas matla nga. Konkreto nga no adayo kakit kasla kawayan kan bulo. Jatep na kat kunamla no panaw. Ngem langalan panaw. Jadiding na kunamla no nipa ngem langan at nipa ngem konkreto. Ay naglaing ka. Masak nga real estate broker kan gandang kumatenti engineering. Engineer ka. Hon, ma'am. Kan adada nga nasiksikat tawag da kanyang real estate broker. Adot nalaklakok nga daga sa Metro Manila. Kadagiti nagbalin nga subdivision. Siyempre, no, makalako ako for how many millions naman commission ko sa jay. Kasi tamay sa kang milyonaryo. Ang ko yung bagbaga, awag tinagang ko milyonaryo, ma'am. Siguro, nung sa lutsudan dareta, agpeso ng milyonaryo ak, ngem, I'm a millionaire in love. It's unfair if I'm not giving your share. So nga, itatada kayo, ma'am. Kinuntak ko niya, Mirna, at ikalalagan nyo, kahit yung sahod na plano nga, sikat nagplano yung dito eh. Siya pwede nang tedkastusan. Saan nga nagkontribusyon na kini pupils mo? Umay kayo, ma'am. Nakasagaan ng timirianda. Children? Yes, sir. Don't say. Hanyo dakdaawakan, sir. Tito Amboy. So, tita yung Sonia. Iso ti pusa. Yan siya ti aso ini. Istorya ni ma'am. Sa lusudan nyo kini ma'am. Sino kami di. Kasla dala aso kin pusa nga sinsinotil. Na ibaga din ni Sonia. Ano ko namin din Sonia? Ma'am. Ko namin din nga. Di mo kayat ni Amboy. Tagbagbagat ka tulangin nga balasa. Kaano nga nangarugit relasyon nyo? Hindi at kami nga pagpahat at college sa Jai Manila, ma'am. Ano naman ti kurso? CPA yak, ma'am. Siya accountant ni Amboy. Itinegosyo na. Anak yung arod. Anda da Jai Manila. So pagbasbasada. Mano? Talo da, ma'am. Sino ka kadwa ito eh? Tikatuga kang lalaki. Kaya nagita katulong. Kaya nagita obreros. Arot obreros mi. Ma'am. Inakto ka salita ni Mayor. Siya ti makamot ti pundo. Iti para makapapintas ti elementarya nga naggapuak. Katsakbay nga gritiro hak. Masabi na nga ron. Masapol pa nga ron another 2 years ko. Tapno, mapadasa ti mga sorry ti kabarbarod tong eskwela. Ay, kita. Anan to nga ron tindagan na.
Agtalin na ito, dinagan na. Kapili Elementary School at data naisa ko iti barangay Kapili. Ano kas pagarigan ta ibagadan to nga Amboy Elementary School. Iramang kong to benson niya. Di, wano Amboy, wano Ambrosio Elementary School. Awan junior nan. Ada Ambrosio Arapaap Junior Elementary School. Nakaragsak ka rin yung aldaw manon nemi kastamit ragsak na piubil ko. Picture ito, picture ito. Agpipinitsure kami ni Amboy, ni Sonia. Napang kamakadag na pipintas ng paset manon nemi ti farm. Dagiti nakapupok nga ayo. Tinalamas nga waig. Napang kami ti kalapaw manon nemi nga nakadanunak idi. Kada Amboy di masakit. Nagpaiso, nukit kita kalapaw. No, sa gidem, concrete. Kung naman nipa, concrete na gayam. Nga nagmayat. Nagpintas. Anong nemikas latag taga-inap nga natungpal ni Amboy, ti ambisyon na. Sumitlagayam anong nemi nga idikit talaga nga dinasukatan. Idi malpas dahil nga field trip mi manong nemi inistoryak. Kadagiti anak ko, kayan ti asawa. Ti may panggap kini Amboy. Kayan mo sahon, hani? Ambrosio? Arapap Junior? Iti gusto nga nagan ni Amboy? Katwin. Mong istorya, ti may panggap ti Amboy. Idi ang di mo ibagbaga nga Ambrosio tinagan na. Wala tas kasi katinagan ng Amboy. Amboy. Ang mga di agad talaga nga junior at Amboy, Bobot, hindi tanagan di junior, Bobot, kada Bongbong, Amboy, di ba? So Ambrosio, Arapaap, Junior. Kasi nga pataod na. Nagbasbasa ka na di Manila, dapat extra ang trabaho na. Kang Ronante amin, engineer, na. Nagyan iti kumpanya na iti agdevelop. May sa iso ng real estate broker. Nung hasta nga trabaho, talagang alis to bumaknang. At atakal ti commission. No milyones nga daga. Kat ma-develop data. Manong commission ko di ba sa mangilako iti data. Real estate broker. Kitang kadlayan niya. Ti amok idikit saan na matungpal ni Amboy ti ambisyon na. Talaga na masama. Isunti ka babaknangan, iti da ito'y nga ili. Manong nemi nabayag basitin nga nagretiro ang mga isusuro. Nga tinagretiro ket iti dati nga napili elementary school nga nagbarin nga Ambrosio Arapap Junior Elementary School. Manong nemi tunggal graduation may istorya ti pakasalitaan ni Amboy. Dandari no adda iso na talaga ket iso ti kang kanayon nagbarin nga guest speaker iti dayta nga programa. Wen, manong nemi. Nabayagan nga nagretiro kami ti asawa, manong nemi apu ko kami payen iti tumeng. Ada na po kami iti tumeng. At ay inauna manong nemi nga anak ni June. Adan putot na manong nemi nga nag-asawa. Ayan. So nga dan putot mi. Awan apu kami iti tuon. Nabiksamag kami magpalain di kanisanon, iso na lang talagang ado na kita'y angalim nga sakit. Kasi talaga tinang di kita kunata nga mataingan. Na duma-duma klase nga sakit, manong. So nga kita kunata nga maintenance, ano saan, kabinulan, every other 2 months kaya nga magpa-check up. Natulong da Amboy kini Sonia manon Navy nang runan nung tagas tangan tumting nga kalamitan. Wen, tapang usarad ako mga rod manong Navy.
iti mapaspas direct kadagiti negosyo da. Kat nakapag-graduar natin dagiti as anak da, dan bukod da nga pamilya, manong name. No saan nga ti tumulong. Ato pakit dito mga alukoy kayong kuha naman ng name tapno agkandidato ka nga mayor. Ganyan tinakano pa kaya tapulos aserkan ti politika. Tumulong natan. Agserbil natan, babayan ti tutulong na kadagiti kayat na uno na kita kasapulan iti tulong. Manong name kadagupan kadagiti amin nga naglasat kanya nga pupil ni Amboy. Iti jak pulos malipatan. Ni Amboy. Anong name nga nakita idingin ng isibro ni Amboy nga laklakon na kadagiti prutas natin ken lamas ni Amboy anagarapaap ngagbaling kakababaknangan ken maadan iti mansyon ken nalawa at altalon uno farm. Dito nga rin ti pagkasaritak manong nemi kadagyaman akmet iti anos mo nga nang ibasa ket sabi ko tandamat na ibatik nga adal, liliwa ken pagsarmingan ti biyag, kadagiti padag, nga dimngag. Ti arapaap, matunuyan, no talaga nga napigsa, iti determinasyon mo abang tunoy. At damat dagiti arapaap, manong nemi, asinsinan nga arapaap, dadat gapunan no apay nga saan nga matunoy, dagiti nga arapaap. At damat dagiti gagangi nga arapaap, nga damat nga magunod, iti nangat nga tupay nga arapaap. Tuwing rodagyaman nga pagayam mo, Maestra Amparo, uno pa rin. Thank you, ma'am. Ito'y panangisan mo ti details at ipakasalita nga kinayat mo nga imburay, tisaknan kini Amboy. Ayan, umayak tumandita, di iba nga na lugar. Ano ti detoy? Thank you, ma'am Amparo. Padaanan nyo ti pagkasalitaan ni Amparo nga pinauluan na iti ni Amboy. Amboy, ni Amboy.